Ika-89 na kabanata. Ang kasunduan ng Diyos kay David. Panginoon, aawitin ko ang tungkol sa inyong tapat na pag-ibig magpakailanman. Ihahayag ko sa lahat ng saalinlahi ang inyong katapatan. Ipapahayag ko na matatag ang inyong walang hanggang pag-ibig at mananatili gaya ng kalangitan. At inyong sinabi, gumawa ako ng kasunduan sa aking lingkod na si David, na aking pinili upang maging hari. Ito ang ipinangako ko sa kanya. Ang bawat hari ng Israel ay manggagaling sa iyong lahi. Ang iyong kaharian ay magpapatuloy magpakailanman. Panginoon, pupurihin ng mga nilalang sa langit ang inyong katapatan at mga kahanga-hangang gawa. Walang sino man doon sa langit ang katulad niyo, Panginoon. Sino sa mga naroon ang katulad niyo, Panginoon? Iginagalang kayo sa pagtitipon ng mga banal sa langit. Higit kayong kahanga-hanga, at silang lahat na nakapalibot sa inyo'y may malaking takot sa inyo. O Panginoong Diyos na makapangyarihan, wala kayong katulad. Makapangyarihan kayo, Panginoon, at tapat sa lahat ng inyong ginagawa. Nasa ilalim ng kapangyarihan niyo ang nagngangalit na dagat. Pinatatahimik niyo ang mga malalaking alon. Dinurog niyo ang dragon na si Rahab, at namatay ito. Sa pamamagitan ng inyong kapangyarihay, ipinangalat niyo ang inyong mga kaaway. Sa inyo ang langit at ang lupa. Ang mundo at ang lahat ng narito'y kayo ang lumikha. Nilikha niyo ang hilaga at ang timog. Ang mga bundok ng Tabor at Hermon ay parang mga taong umaawit sa inyo ng may kagalakan. Ang lakas niyo ay walang kapantay, at ang inyong kanang kamay ay nakataas at napakamakapangyarihan. Katuwiran at katarungan ang pundasyon ng inyong paghahari, na pinangungunahan ng tapat na pag-ibig at katotohanan. Panginoon, mapalad ang mga taong nakaranas na sumigaw dahil sa kagalakan para sa inyo. Namumuhay sila sa liwanag na nagmumula sa inyo. Dahil sa inyo, palagi silang masaya, at ang inyong pagiging makatuwiran ay pinupuri nila. Pinupuri namin kayo dahil kayo ang aming dakilang kalakasan. At dahil sa inyong kabutihan, kami ay magtatagumpay. Panginoon, banal na Diyos ng Israel, ikaw ang naghirang sa hari na sa amin ay nagtatanggol. Noon nagsalita kayo sa inyong mga tapat na lingkod, sa pamamagitan ng pangitain. Sinabi niyo, may hinubog akong isang mandirigma. Pinili ko siya mula sa mga karaniwang tao at ginawang hari. Si David na aking lingkod ang pinili kong hari sa pamamagitan ng pagpahid sa kanya ng banal na langis. Ang kapangyarihan ko ang makakasama niya at magpapalakas sa kanya. Hindi siya malilinlang ng kanyang mga kaaway. Hindi magtatagumpay laban sa kanya ang masasama. Dudurugin ko sa kanyang harapan ang kanyang mga kaaway, at lilipulin ang mga may galit sa kanya. Mamahalin ko siya at dadamayan, at sa pamamagitan ng aking kapangyarihan ay magtatagumpay siya. Paghahariin ko siya mula sa dagat ng Mediteraneo hanggang sa ilog ng Euphrates. Sasabihin niya sa akin, kayo ang aking Ama at Diyos. Kayo ang bato na aking kanlungan at kaligtasan. Ituturing ko siyang panganay kong anak, ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng hari. Ang pag-ibig ko sa kanya'y magpakailanman, at ang kasunduan ko sa kanya'y mananatili. Ang bawat hari ng Israel ay magmumula sa kanyang angkan. Ang kanyang paghahari ay magiging matatag tulad ng kalangitan, at mananatili magpakailanman. Ngunit kung ang mga anak niya ay tumalikod sa aking kautusan at hindi mamuhay ayon sa aking pamamaraan, at kung labagin nila ang aking mga tuntunin at kautusan, parurusahan ko sila sa kanilang mga kasalanan. Ngunit mamahalin ko pa rin at dadamayan si David. Hindi ko sisirain ang aking kasunduan sa kanya, at hindi ko babawiin ang aking ipinangako sa kanya. Nangako na ako kay David ayon sa aking kabanalan, at hindi ako maaaring magsinungaling.
Ang bawat hari ng Israel ay magmumula sa kanyang lahi magpakailanman gaya ng araw, at magpapatuloy ito magpakailanman, katulad ng buwan na itinuturing na tapat na saksi sa kalangitan. Ngunit Panginoon, nagalit kayo sa inyong piniling hari, itinakwil niyo siya at iniwanan. Binawi niyo ang kasunduan sa inyong lingkod, at kinuha sa kanya ang kapangyarihan bilang hari. Winasak ninyo ang mga pader ng kanyang lungsod, at ginuho ang mga pinagtataguan nila. Kaya lahat ng dumadaan sa kanyang kaharian ay nananamantala. Pinagsasamsam ang mga kagamitan sa lungsod. Pinagtatawanan siya ng mga katabing bansa. Pinagtagumpay niyo ang kanyang mga kaaway, at pinasaya silang lahat. Winalang kabuluhan ninyo ang kanyang mga sandata, at ipinatalo siya sa labanan. Winakasan niyo ang kanyang katanyagan, pati na ang kanyang kapangyarihan bilang hari. At dahil dito'y nagmukha siyang matanda sa bata niyang edad, inilagay niyo siya sa kahihiyan. Panginoon, hanggang kailan niyo kami pagtataguan? Wala na ba itong katapusan? Hanggang kailan mag-aapoy ang inyong galit sa amin? Alalahanin niyo kung gaano kaiksi ang buhay ng tao. Alalahanin niyong nilikha niyo ang tao na may kamatayan. Sinong tao ang hindi mamamatay? Maiiwasan ba ng tao ang kamatayan? Panginoon, nasaan na ang dati ninyong pag-ibig? Ang pag-ibig na ipinangako niyo kay David ayon sa inyong katapatan sa kanya. Alalahanin niyo, Panginoon, kung paanong hiniya ng maraming bansa ang inyong lingkod, at ito ay aking tiniis. Ang mga kaaway niyo, Panginoon, ang siyang kumukutya sa pinili niyong hari, saan man siya magpunta. Purihin ang Panginoon magpakailanman. Amen. Amen.